Ang hirap maging babae. Biglang isang araw yung babaeng yan, nagpapadede ng anak na dati namang hindi naman ang laking pinapade. Sa gitna ng lahat ng mga kailangan gawin at tapusin, hindi pwedeng maging tsaka. Ang dami nang ginagawa? Nabulok ka pa na maaga. Balansin mo din. Iba talaga nagagawa ng makeup, Iba talaga nagagawa ng makeup. Iba talaga nagagawa ng funda. Walang masama dyan sa mga makeup na yan, ganyan-ganyan. Tapos minsan may manaririnig akong mga lalaki na nagsasabi, naku, gusto ko sa mga babae natural. Ang mukha nyo natural. Kaya kung ikaw na makapagreklamo ka tungkol sa kakilala mo, kaopisino mo, o kaibigan mo nga, panay ang makeup, hindi nga siya nagreklamo kaka-filter mo di ba? May lahi ka na nga, Filipino filter, di ba? Kaya siya nagreklamo O, saan ka na magreklamo kung gusto niya mag-makeup at magpaganda, di ba? Hayaan mo na! Di ba yung FB merong mga memories, mga nakaraang taon. May isang FB memory na nakatanggap tayo ng isang award. Tapos sabi ko, ito na yung itsura ko nun. Yan na yun, di ba? I-describe po namin sa inyo. Yan? Si ate parang parang nanay na sumama sa field trip. Attend ka daw ng PTA meeting. Oo, di ba parang si Alden suit. Tas ikaw, ako parang sinutsutan. Ako partner parang sinutsutan. Attend ka ng award. Ang hirap maging babae. Lahat ng mga pinagdadaanan, meron pang hormones. Alam mo yun? When a child is born, a mother is also born. Nagiging bagong tao siya. Biglang isang araw yung babaeng yan, nagpapadede ng anak na dati namang hindi naman ang laking pinapadede. Sinabi ko ba yun? Hindi diba dati yung pinapadede mo, pamangkin mo. Yan, diba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic! Wow! Enjoy na enjoy sa mga videos namin. Nako, Marami pa niyan dito, kabisyo. Kaya para mas feel good ka, I-like mo ng video na to At mag-subscribe na sa aming YouTube channel! Don't forget to click the notification bell para lagi kang updated sa amin.